Don't forget to subscribe. Part 2 na po tayo. Watch nyo din dapat ang part 1, Hindi guys. po. Sabi ko, hindi po ako si Sara. Sabi ko, tapos sabi niya sa kasama niya, hindi pa yan si Sara Balabagan. Sabi ko, ano ba yan? Akala ko si Sara Geronimo, Sara Balabagan pala yun. Ano? Tapos, hindi ganun na. So, pero hindi, alam niyo, totoo lang, meron talaga. Ang sabi ng mga kamag-anak namin, ano daw, yung ano ko daw, yung tatay ng father ko, Geronimo kami, di ba? Rodeline Geronimo, di ba? Yung tatay ng father ko is may kapatid. Yung kapatid ng lolo ko, yung anak niya na lalaki naglayas. Ngayon, hindi nila nahanap. Naglayas. Ngayon, napadpad daw sa Bulacan at nakapag-asawa na doon. Ganon. Ngayon, ang nangyari, yung mga kamag-anak ko na nakatira sa Bulacan, pinuntahan nila. Kasi kahawig ng tatay ko yung tatay ni Sara. Kahawig Tapos kahawig din ni Sara, yung kapatid ko. Di ba? Parang masyado naman coincidence, di ba? Yung tatay ko, manganganta rin galing kumanta. Tapos yung kuya ko, magaling kumanta. Ako din, nagfi-feeling kumanta. Ganyan. Hindi. So, ganun. Pinuntahan nila. Ang sabi naman nitong si Mami Divine. Mami Divine, di ba yung nanay ni Sara? I-comment nyo kung tama yung sinasabi ko mga pangalan. Mami Divine, di ba? Mami Divine, ang sabi niya, makamami naman ako. Ang sabi niya, hindi daw yun nawawalang ano. Hindi daw, di ba? Parang masyadong coincidence lang naman, di ba, na parang may mga similarities na mukha, pangalan, sa mga ano. Pero kung hindi daw, hindi, okay lang naman tayo, di ba? Kung mga, asa kanya yun, kung hindi nga, hindi, di ba? Ano lang yun. So, ngayon, kung si Sara Geronimo naman, di ba, ang dami ko ng daldal, ang natupi ko pala, kaapat na braso. Ano ba yan? Sabi ko, multitasking, nag-multitasking yung bibig ko. So, ngayon, kung si Sara Geronimo naman, nakakapag, tala, di ba, gano'n yun? Yung ano niya, sikat na sikat yung tala, Alam mo yun? Tayo naman po, dito sa India, Rodeline Geronimo, nakakapag, ang hit. Diba? So, kung dyan sa Pilipinas, may Sara Geronimo kayo, dito naman po sa India, may Rodeline Geronimo. O, diba? Ayan. Sa kakadaldal ko, ang natupi ko pa lang ay 4. Ayan. So, don't forget po to subscribe. Ayan. Don't forget to subscribe, guys. Our Geronimo in India, Rodeline Geronimo, Filipina, married to Indian. Yun lang po. Don't forget to subscribe. Ring the notification bell. Like, comment, leave ideas, or give suggestion. Yun lang naman po. Kita po tayo sa susunod. Salamat po. Namaste. Ayan, guys. Diba? Enjoy din naman ni Mami. Dapat ang rain. Ayan. Thank you, God, sa blessing mo. Ayan. Rodeline Geronimo po. Subscribe lang po. Ayan, napapasayaw na tayo. Dahil talaga nag-enjoy din tayo, hindi lang si Tamara. Ayan. Thank you naman kay Mister na talaga namang kumukuha ng ating video. Ayan, tingin-tingin din tayo sa taas. Baka may mga nanonood doon. Diba? Yan, nagsaya-saya ko naman. O, diba? Napapa Michael Jackson pa ako. Yan. Feel na feel ko naman. Ayan, sarap po. Thank you po for watching.